plastic bottle, guys. So, a minute. Papakita ko sa inyo. So, what's up, guys? Welcome back to my channel. This is friend Karima Par. So, guys, ngayon, mag-ano tayo, baking soda solution. Kung yung baby natin is a boy or a girl. Kasi sabi nila, pag yung urine, yon yung morning urine mo, yung unang hihi sa umaga, yun yung gagamitin nating solution and mimix natin siya sa baking soda. So, yun guys, pag bumula daw siya, is a boy. Pag hindi naman siya nag-react or hindi siya bumula, it's a girl. So, try natin ngayon guys. Nga pala, I'm currently pregnant, 5 months na ngayon. So, let's see kung ano yung lalabas. So, yun lang yung kailangan natin. Baking soda and your urine, yung morning urine, yung first urine na umaga. And, plastic bottle. Plastic bottle, guys. So, just wait. Papakita ko sa inyo kung ano yung resulta ng solusyon na ginawa natin. So, guys, ito na yung urine na na-collect ko. And, ito yung baking soda. So, let's see kung ano yung magiging result ng ating solution. So, guys, kukuha lang tayo ng isang kutsara ng baking soda. This is baking soda, guys. Ginagamit ko rin to sa face and panlinis ng mga kung anik-anik. Sa lababo, pwede din siya, guys. So, nakakuha kayo ng mga tips. So, yun, guys. Lagay lang natin yung urine, yung baking soda sa ating collected urine. So, see. Guys, hindi siya nag-react. So, it means it's a girl. So, guys, next month magpapa-ultrasound ako and then I will show it to you kung accurate nga to, yung ganitong klaseng solution. Hindi siya nag-bubbles or hindi siya nag-react. As you can see, guys, kahit taluin natin, hindi siya talaga nagbo-bubbles. Hindi talaga siya nagbo-bubbles, guys. So, I'm hoping, guys, na girl talaga to kasi I have 2 boys na and this is my 3rd baby and hopefully it's a girl. As you can see, ito sa aking solution is the result is a girl. Sana, hopefully, it's a real solution na accurate sana. And I will reveal it to you next month pagkatapos ng aking ultrasound. So, guys, sana matry nyo rin to. Wala namang mawawala, guys, if gagawin natin siya. And, magkano lang naman itong baking soda, guys? It cost me only 35 pesos if I'm not mistaken. Or 25 pesos lang naman yung baking soda. So, very cheap lang, guys. Kung ayaw nyo naman magpa-ultrasound. So, alright guys, ito na yung solution na nakuha ko. And, pinakita ko sa inyo kanina, wala talaga siyang reaction. So, sa iba guys, nagkakaroon ng reaction. It's a boy daw. And, yung iba is accurate. And, yung iba, hindi ko alam. Hindi daw accurate. Pero, I'm hoping na sana accurate itong urine solution with baking soda. And, so guys, try nyo na guys. Wala namang mawawala. And, very cheap. Sabi ko nga, very cheap and hindi kayo magagastos ng mahal. And then, wala namang mawawala guys if you will try it. So guys, sana may natutunan kayo sa aking video. And kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and click the bell button na din para ma-notify kayo sa mga susunod pang mga videos. And goodbye sa mga Pars and Mars. Keep safe and love you. Mwah.